wala sa oras dito sa bahay kasi I'm so excited po kasi meron pong nangyari na pinaka-importante na bagay para sa akin. Surprise. So mga kamar, dumating na po yung pinakahihintay ko na Google AdSense. Hey guys! Hello everyone! Hello mga kamar! So yes, nandito po ako ngayon sa bahay. Wala po ako sa tindahan kasi umuwi po ako nang wala sa oras dito sa bahay kasi I'm so excited po kasi meron pong nangyari na pinaka-importante na bagay para sa akin. So, ngayon ako naniniwala na kapag may tiyaga ka talaga ay may nilaga. So, hindi ko in-expect na darating ito ngayon and I'm so happy and grateful and surprised. So mga kamar, dumating na po yung pinakahihintay ko na Google AdSense. So mayroon pong dumating, hindi lang isa, kundi dalawa pa. So ngayon tulungan nyo ako kung alin ba dito yung dapat kong unahin, kung yung luma na una or yung latest na dumating. Sabay silang dumating, I mean yung latest na stamp. Yun ba ang dapat kong gamitin mamaya para i-verify. So, yun na pag-usapan natin ngayon. Dumating na po siya. Thank you, Lord. So, yes, ayun na nga po. Dumating na po yung aking Google AdSense pin na very surprised ako ngayong araw na to. So, today is June 16, 2021. And alam naman ninyo, nakaraan pa na I think 4 days na ako or 5 days na wala na akong ads kasi tinanggal ni Lolo since nung na-achieve ko yung 4 months na hindi pa dumating yung aking Google AdSense pin. So, meron po akong dalawang Google AdSense pin. Yung una, na-receive ng May 24, 2021. Pero hindi ko po siya na-receive. Siguro naligaw siya. Ang sabi ni Kuya, yung nag-deliver, nakarating daw ng Malaysia. And yung pangalawa naman, kasi diba nag-request ako ng second pin which is May 22 and nakalagay dito sa stamp ay na-receive ng June 11, 2021. So I think itong June 11 yung latest, ito yung gagamitin ko pang verify mamaya. Magpapaturo ako sa anak ko kasi hindi pa ako marunong. So ito hindi ko na to gagamitin, I think. Siyempre, hindi ko na ito gagamitin. So, tama ba ang desisyon ko, mga kamar, na ang gagamitin ko ay itong pangalawa? Or okay lang dito, either ito yung gamitin ko or ito. Okay lang ba yun? So, alam ko, yung ibigyan sa inyo na mga lagi nakasubaybay sa mga vlogs ko na ang tagal ko talagang nagkaroon ng Google AdSense pin. Ang tagal kong na-reach yung 1,000 na subscriber, ang tagal kong na-reach yung 4,000 watch hour, and of course, struggling pagdating dito. Almost 4 months. Tapos, ngayon lang siya dumating. And I think after kong ma-verify, mamaya, magkakaroon na ako ng ads finally. So, I can wait for that. So, yun, ang saya ko ngayon. So, hindi talaga lahat tayong mga nagbablog ng mga YouTuber, lalo na sa mga aspiring, mga bagong YouTuber katulad ko, ay hindi lahat pare-parehas ang mga kwento pagdating sa mga ganitong bagay. Kasi yung iba, mga lucky, in just 2 weeks, darating kaagad ang Google AdSense pin. Yung iba, inaabot ng 5 months to 8 months kasi may mga napanood ako na inabot ng 8 months. So, sa mga katulad ko na nag-uumpisa pa lang mag-YouTube and yung mga hindi pa dumarating yung mga Google AdSense, huwag po kayong mawala ng pag-asa. So, mag-antay lang po kayo, patient lang and pray lang, and darating po yung Google AdSense pin nyo. So, i-follow nyo lang yung mga rules, and kapag hindi pa dumating, tsaka na kayo mag-manual na verification. So, buti na lang, sa pangalawang request, dumating na siya. Oh my God, I'm so happy.
Sinadya ako talagang umuwi kasi alam ko mag-vlog ako. Wala kasi akong privacy doon mag-vlog kasi mas maingay doon compare dito. Although maingay dito, but mas maingay doon. So ayun, share ko lang sa inyo na dumating na aking Google AdSense pin and I decided na ito yung gamitin ko na sa itong June. So wala namang ibang nakalagay, ganyan lang. Tapos sa likod yung, syempre, Mars Life Channel and yung ano ko lang, address ko lang and galing siya ng Malaysia. And nakalagay dito yung remove side edge first. So, hindi ko alam kung anong itsura kapag anong itsura ng loob nito. So, mamaya ako na siya i-open. Gusto ko lang ipakita sa inyo. So, ayun. I would like to say thank you to everyone. Especially sa mga laging nandyan na nag-support ng aking randomness vlog. Especially sa mga silent viewers ko na nandyan. Lagi para manood ng aking vlogs. Maraming pong salamat sa inyo. And hindi ko na kayo isa-isahin sa mga laging updated dyan, mag-comment at manood ng aking vlogs. Thank you po sa inyong lahat. I appreciate po. And kung hindi po dahil sa inyong lahat na nag-support ng aking vlogs, wala po ako ng ganito. Kaya marami pong salamat dahil sa inyo, kaya may ganito ako. So, God bless me, God bless you, God bless sa ating lahat. In the future, plan ko kasi in the future, kapag maging okay din, gusto ko mag-vlog na natulong ako sa mga, yung nagbigay ako ng konting tulong ba, on my own little way. So, sana matupad ko yon in the future. But for now, pagtyagaan nyo muna, ganito muna yung vlog ko, kung ano-ano na lang. kapag may enough na pondo na tayo, and then makakapag-vlog na ako na magtutulong tayo sa mga nangangailangan. Yun yung isa sa mga goal ko in the future. Hindi ko alam kung kailan ko magagawa, pero bahala na si Lord. Kaya huwag niyong i-skip yung ads, ha? Huwag niyong i-skip para naman in the future mag-donate ako sa mga nangangailangan, magkatulong magpakain ng mga batang sa kalsada, yung mga ganon. Gusto ko yung mga ganon, tumutulong ako. Pero ngayon, hindi ko pa masyadong kaya kasi marami ako pina-priority sa buhay, kaya saka na. Saka na. So, ayan, that's it for now, yung aking vlog. Marami pong salamat sa inyo. So, I'm so happy. Thank you. Thank you po sa inyong lahat. Dahil sa inyo, kaya meron ako nito. And yun, maraming salamat sa inyong laging nandyan para manood ng aking vlogs. Thank you, everyone. So, ayan ang aking mama naman. Dadaan siya. So, ayan. Rasmus! Rasmus! Ayan. Pasensya na po sa aking mama. Hagdanan kasi ito, kaya dito lagi si mama nadaan. So, Rasmus, halika dito. Buntot-buntot na naman yan. So, ayan, gaya ng sabi ko, that's it for now my vlog. Thank you sa inyong lahat. And kung meron kayong katanungan, please don't forget to comment down below and sasagutin ko po yan. So, I'm so happy. Very, very happy. Very, very happy. Very happy. Thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!